Alright, so Gigi, nandito na tayo sa golf course. So, para mag-golf, hindi magtiglas. And I was dying to I couldn't believe what I felt. No. And then, so, this is my second time here. So, ngayon, dati kasi, tatlo lang tayo. So, yeah. Ma'am Casey, Ma'am Rosie. But now, kasama natin si Ma'am Jack, Ma'am Joyce, and the team. So, yun. Meron na rin tayong pag-uusapan dito mga businesses and investment. Let's go. Let's go, let's go. Good morning, Delivers! Yeah. Please, what's our YouTube channel? Yes, find it. Casey Yeah. Hashtag Real Talks with Casey, inspired by Doc Gigi and Ate Rosie. Thank you. See you. Ma'am Rosie, channel is coming soon. Yes, very, very soon. Ma'am Jack. Hi, Ma'am Jack. Well, time. Ma'am Rosie, please say hi to me. Thank you so Hi, much. Delivers! See you guys again. Good morning. Okay, so Gigi, magandang umaga sa atin lahat. So, nandito pa rin tayo sa Royal Golf. Yan. So, I'm with our new business partners. Ma'am Jack, Ma'am Rosie, Ma'am Casey, and Ma'am Joyce is coming. Right? Okay, so ganito. Sa lahat ng mga may business, if you're an entrepreneur, if you're running your own business, or if you are planning to have your own business, don't forget to do these 5 things. Right? So, first na dapat nating gawin as a business owner, itodo natin pagiging business owner natin. That means you need to maximize your profit. Maximize. Hindi ko sinasabing sobrang, sobrang ano naman nata yung sobrang akong kumita ng pera. Hindi. Ang pinopoint ko po ngayon is maximizing your profit. Okay? Kasi nasa business industry ka na rin lang eh. Yan na yan eh. Kumbaga, lumusong ka na, you dip your finger, your feet. So, yan mo na, itodo mo na yan. Nandiyan ka na rin lang eh. So, try to maximize your profit. So, paano ba yan, Doc? Ganito. So, tinan mo yung negosyo mo sa kabuuan. Alright? So, ano pa yung, like for example, sa mga products na binibenta mo? Ano pa yung, kumikita ka na sa isang product na yan. Gumawa ka na, nag-design ka na, napakagandang upuan.
Okay, napakaganda. Sobrang ganda ng design ng upuan mo. Sobrang dami ng nag-order, bumibili. So, maximize your profit. Ibig sabihin, tinan mo, mula sa upuan na to, ano pang pwede kong ibenta? Ano pang pwede kong i-offer sa market? I-offer sa clients ko. So, lagyan mo na kaya ng table, lagyan mo na kaya ng lights, lagyan mo na ng side table. I don't know kung ano pwede mo pang idagdag sa upuan na yon. Pero you have to maximize your profit. Okay? Maximize the profit by offering products na related naman sa ginagawa mo. Okay? So another is, tingnan mo kung sino pa yung pwede halimbawa, yun, huwag tayong lumayo doon sa upuan na yun. Tingnan mo kung sino pa yung pwedeng bumili dito. Halimbawa, market mo lang, let's say, mga vloggers, mga market mo. Sobrang ganda ng upuan na yun. Baka konting design na lang, pwede na rin yan sa mga executives, pwede na rin yan sa mga estudyante, pwede na sa mga work from home employees. Di ba? So, lalawak yung market mo. So, ang sinasabi ko po this morning, if you're running your business, maximize your profit. Okay? So, ang tanong ko ngayon sa'yo, delivers, na ma-maximize mo ba yung profit mo? Okay? So, kung halimbawa, kumikita ka na ng 10,000 every deal or 10,000 or 100K a month. So, tanongin mo yung sarili mo ngayon, eto na ba yung maximum? Eto na ba yung maximum profit na pwede ko talaga makuha? So, if not, tingin mo marami pang avenues na hindi mo tinitingnan, try to see that. Okay? Try to explore kung saan pa pwede ma-maximize yung profit. Okay? So, second, na hindi mo dapat kalimutan if you are an entrepreneur or business owner, you need to do this. Okay? So, you as a business owner, ikaw ang dapat message dito, nakikita mo kabuuan. Fund management. You need to manage your fund, right? So, it doesn't stop na, nagkaroon ako, Doc, ng sales ko. Ang sales ko, like, kumita kami o nakabenta kami ng in just one day, let's say, 1M deal kami, di ba? Sa mga big deals o doon sa mga medium enterprise naman, let's say, doon kumita ako ng, let's say, 50K po in one week. Okay? So, it doesn't stop there. So, as a business owner, tingnan mo rin, ano ba yung fund management? Paano ko ba i-manage tong fund na to? Paano ko i-manage yung profit na to? O paano ko i-manage yung dumating kong pera? Okay? So, dapat, ito, delivers ganito ito lesson learned natin sa ating lahat. Bago pa dumating yung pondo na yon, yung kita na yon, dapat may allocation ka na. Sa sarili mo, meron ka ng target. Parang kami, when we were may dinidiscuss kami ni Sir Ace, nakahati sa tatlo ang funding namin. So, bago pa dumating yung funds, alam na namin saan namin dadalhin. So, you should do that. Right? So, Dok, hindi ko nga alam basta pag dumating yung pondo, o kumita kami, bilhin kami ng materials, benta uli namin, pag ganun-ganun lang. So, try to sit down. Pag ganun po ang sistema mo, kumita ka, tapos bumili ka uli ng produkto, bumili ka uli ng produkto, hindi management ang tawag dyan, that's just an operation. Okay? If you are managing a funds, dapat tinitinan mo, ilang percent ba to? Meron ka mga percentage na tinatanong sa sarili mo, meron ka kinukompute. At meron ka bang iba't ibang areas na tinitingnan? Hindi lang yung sales, hindi lang yung marketing, hindi lang yung product development, hindi lang yan. So marami kang tinitingnan. Fund management. It's managing your fund. Right? Okay, so third na dapat, tinitingnan natin dapat as business owner. People management. Don't forget that. Okay? Alam nyo, minsan, nakakapanghinayang. Merong mga good employees na dumadating sa buhay natin, nawawala. Kasi hindi natin na manage. Merong mga dumarating na empleyado sa kumpanya mo, meron ka kaibang skill, hindi mo na manage. Meron ka na dapat superstar Di ba, lagi ko sinasabi sa inyo, you look for superstar, look for the rock star sa company mo. Pag naispatan mo, ito, magiging superstar, dito ka, huwag mo na pakawalan, hawakan mo na yan, di ba? Kausapin mo na. Alam mo ganito, if you want to maintain your employee, dapat makita din nila yung vision mo. Alright? So, maintindihan nila, this is our company and this is our vision. At kailangan kasama sila sa vision mo. Hindi lang yung nakita nila, in 5 years, 10 years pala, wala namang mangyayari sa akin Hindi naman pala unlad ang buhay ko. Hindi, isama mo sila sa pag-unlad mo. Okay? People management. Unang-una dyan, yung empleyado mo. Dapat na ma-manage mo yung empleyado mo. Okay? So, tingnan mo sa kanila, sino yung tawag dito, yung superstar ko. Yung superstar mo na yan, itabi mo na sa'yo. Huwag mo na pakawalan. Okay? So, yeah. So, mamaya, mag-discuss pa tayo kasi kaya meron tayong mga bisita. Okay? Let's go. Mag-go si Doc. Tapos mamaya, mag-tiktok kami, ha? And I was dying inside to hold you. I couldn't.
Alright, so Gilibers, ganito. So tapos na tayo mag-golf. Maraming salamat sa una-una sa production team ko. So napakagaling. Job well done. Palakpakan. Meron tayong event manager, production manager, PA, and our geographer. Thank you very much. Kasi alam nyo pag umaalis po kayo mga business owners, kahit simpleng meeting yan, event, or whatever, dapat nakaplan din yan. Be intentional in everything you do. Okay? Tandaan natin, ulitin ko po yun. Be intentional in everything you do. Kumbaga, hindi lang basta nangyari na nagkaroon kayo ng moment tong isa mong kasama. Kumbaga, it was intentionally done. Okay? Alright, so tuloy natin. Yung mga dapat na kalimutan kung ikaw ay isang entrepreneur. I think number 4 na tayo. Number 4, okay? Number 4. Huwag natin doon tayo sa people management, diba? Management of your people. Huwag natin kalimutan yon, okay? And number 4 na dapat na hindi mo dapat kalimutan as an entrepreneur, okay? Don't forget this. Kasama lagi sa planning mo po your future ng yung business, okay? I mean, in 3 years, unahin mo na yung tingnan mo na siya in 3 years, what will happen to my business. If there is one person that can answer that question, how do you see your business in 3 years from now? So, ikaw yung dapat. At dapat pag tinanong ka ng kahit sino at any given time, kaya mong sagutin. In 3 years, eto na yung business ko. In 3 years, meron na kami 3 branches. In 3 years, eto na yung sales namin. In 3 years, meron na akong 100 employees. In 3 years, nasa kabilang province na kami. In 3 years, eto na yung tsura ng office namin. So, dapat alam mo yon. Malinaw dapat sa isipan mo ano ang picture ng iyong negosyo in 3 years, right? So kung di mo pa nagagawa, tingnan mo na siya. Alam nyo kung what is the importance of that? That will make you excited. Alam nyo ngayon sa Rockstar Holding, startup tayo, di ba? Pero what excite our team is not actually today. What excite us, especially ako, ano yung magiging itsura or ano na yung future ng Rockstar after 3 years. So, ilang business na meron kami. Ilan na yung mga business partners namin after 3 years. Saan mo na kami makikita? Hindi mo na kami makikita dito sa Bataan. Makikita mo kami hindi lang sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Or, who knows? Ako ang gusto ko talaga na mataas na ambitious, sabihin natin, na kaya marating ng Rockstar Holding Corporation. Meron kaming business, international business transaction. Iyan talaga yung pangarap nito. Yung pangarap ko sa Rockstar. So, kaya kami nagiging excited. Nagiging excited ako lagi. Kasi, ang tinitingnan ko, yung itsura or sino na kami after 3 years. Alright? So, delivers, kung hindi mo pa nakikita yan, tingnan mo na siya. You sit down, look around, tingnan mo, or isulat mo na, eto na pala kami in 3 years. Okay? So, para yan ang dala mo everyday. Yan pangarap mo. Yan ang pinagpipray mo. Diyan ka nagbabase ng iyong mga activities. Okay? Alright? So, deliver. So, don't forget these things para sa iyong negosyo kung nagdi-negosyo ka. Alright? So, muli, maraming salamat sa mga nakaano natin. So, maraming salamat sa mga kasama natin kanina. Ma'am Rosie Wu, owner ng LaFord's Lighting, and Ma'am Joyce, owner of Dr. Spin, and of course our brand ambassador natin ng Rockstar Beauty, Ma'am Casey Reyes, actually siya yung manager ng MF Reyes Realty. Yan. And Ma'am Jack, my business partner in Top Rockstar Media. Okay? And yan. Alright, so maraming salamat. So sa lahat ng mga business owners, sana nakatulong tayo. Okay? Alright, thank you very much, G-Livers. Okay, and please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula nating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go.